5 katao ang naaresto ng mga otoridad matapos silang mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug bypass operation ng pulisya sa Zone 4, Barangay Santa Lucia, Urdaneta City, Pangasinan. Ikinasa ang operasyon sa isang tahanan sa naturang lugar na ayon sa Urdaneta PNP ay dito isinasagawa ang kanilang patsesyon. 4 na lalaki, edad 27, 28, 32 at 35 anyos, kasama ang 19 anyos na babae na residente rin ng nasabing syudad ang naaresto. Nasamsam sa mga sospek ang 5 sachet na naglalaman ng umani shabu na may bigat na mahigit kumulang 5 gramo na nagkakahalaga ng 34,000 pesos. Na-recover din ang glass tutor at foil na naglalaman ng shabu residue. 5 po ito. Nung nagkasanang bypass sa isang bahay po sila nahuli. Magkakasama po ito. Ito po yung ginagamit nilang patsation area na bahay. Halos mga 1 buwan din po para masigurado natin na talagang may involvement po sila. Nung time na naikasap po natin ito, meron pa tayong mga natanggap na report tungkol sa mga taong ito na talagang may mangyayaring illegal drug activity sa bahay na yun. Kaya po minsanan po natin silang nahuli. Inaalam pa natin kung saan eksakto ang nanggagaling ang mga supply po nila. Kaya ongoing pa rin po ang ating investigasyon. Nasa custody ngayon ng pulisya ang 5 sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kung mayroon po kayong nalalaman na mga illegal na mga aktibidad sa ating mga kabaryo o sa ating bayan, wag po kayong mag-atubiling lumapit dito sa amin para magawan po natin ng solusyon. At sana po sa lahat po ng mga magulang, bantayan po natin ang mga anak at pangaralan po natin sila na wag pong ma-involve sa mga illegal na mga activity, lalong-lalo na sa illegal na droga po. Lester Narag, Balitang Solid North.